Lutuin na po natin itong pancit canton. Ang isa po nito, isang balot nito $4. Kung $4. Magkano na sa Pinas. Ayan, magluto po tayo. Ano tayo ng tubig. Habang hinihintay natin kumulo yung tubig, maghugas muna tayo ng plato. Ang trabaho, guys. Problema kung wala ng gason. Ayun, oras pa naman.